kay gilista ko sa sabaan kay ganina. Bayad na lang ko piso. Nara di ay, pati din yung nasaba. Oo na tagang nimo. Kay kung ako ba na maestra nimo, dili lang piso kung pabayaran sa imo ha. 5 yung para kagaon. Dili man. Ako mo itong katapos yung gabi sa kuhan. Kailangan na dili ko tubag no. So tubag ko na mo, gusto na naman ko. Ako yung katakasa na ka naliwat to eh. Pati man yung makabadlong. Tomorrow. Uy, ma'am! Uy, misis! Gusto na yan to ah! Idalan ba tika cake, ma'am? Kay, ito ang anak ko niya. Ito ni Agi daw, napabadlong daw siya sa imuha niya. Alang ba, kasi mamayat ka. Mapariha dyan ka na ako, ma'am. Kay, sa una dyan, ma'am. Mura dyan ko sa Ramina, ma'am. Ay, ako anak, badlungon man na. Ay, mo na akong Kristen Reyes karon ma'am. Dito kay ka, misis. Uy. Pero, salamat kayo, ani ha, kay nag-care dyan ka sa teacher sa mga akong anak. Pero, tabangan lang ta, badungan mo nila na. Kung wala naman, badungan mo dyan na, tabangan lang ta. Salamat kayo, Mrs. Ha. Mami, pinabiling kami ni teacher kanina, tapos pinalimpyo kami ng classroom. Ha? Magkano kayo pinaiwan, anak? I mean, ilan kayo pinaiwan, anak? 5 lang, mami. Ang sakit ng ano ko, mami. Ang sakit ng hawak ko, mami. Kasi, ano lang, 5 lang kami. Tapos, ang laki-laki ng classroom namin. Ay, hindi yan pwede, anak. Kasi, 5 lang ang trabaho nila na magpasensya sa mga estudyante. Binabayaran niya sila ng gobyerno. Dapat gawin ng trabaho nila. Magturo sila ng maayos. Hindi sila magtutusan ng mga bata ngayon. Tomorrow. Uy, ma'am. Uy, misis. Ang sumaya to ah. Pinalingki mo man daw yung anak ko kahapon. Misis. Walang kapart na una sa pagdisiplina ng sa mga bata. Para respeto po sila sa ilang classmates, sa klase, tapos sa teacher. Ma'am, i-remind ang kita, ma'am, Hana, na hindi ko pinasulod yung anak ko dito sa eskwelahan para maging ganito. Mostly, dito sa imang misis. Uy. Pero, pasensyain na lang po. Sorry na lang, pati pa sa iyong anak. Umuwi yung anak ko kahapon, masakit ang hawak niya. Tapos, hindi makapasok sa school ngayon kasi tinatrabaho mo. Bawal yan, mama. Hindi ko pa talaga yan pinakalimpyo yung anak ko sa balay. Baka gusto mo ipatulfo kita, ma'am. Hindi na lang natin ipatulfo. Pagkakalap tao makita mo, lawan mo ta. So, sorry na lang kayo.